Ginaimbestiga na sa NBI Region 11 kung pila ang falsified o peke sa kapin 1,200 nga birth certificate nga na-issue sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ano report ni John D. Esteban? Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang NBI 11 Regional Director, Attorney Arcelito Albao, 1,200 birth certificate na ang na-issue sa mga Chinese nationals sa Santa Cruz, Davao del Sur, sukad 2016. Base kini sa gisumite sa Acting Civil Registrar sa Santa Cruz, human kini gi-request sa NBI. Sumala ni Attorney Albao, ilaha pang ginasuta kung pila sa maong ihap ang questionable o ang falsified. Nasayran sa NBI 11 nga naisyuhan og 200 ka falsified birth certificate ang mga Chinese sa maong munisipyo, human madakpan ang 21 anyos nga Chinese kinsa nagpresenta og kaduda-duda nga birth certificate sa DFA Davao aron makakuha og Philippine passport. Ki Halin ang Chinese name sa dinakpan. Apan ang gibutang sa birth certificate Filipino name nga Hengson Habilies Limosnero. Nagduda ang personahe sa DFA tungod dili kini kabalo magbisaya o magtagalog. Mao ilaha kining gi-report sa NBI. Wala pa kaming exact numbers kung ilan itong may criminal records. Kasi nga, ibang nakapangalan sa birth certificate, iba namang pangalan ng mga nagmay-may-ari nito, no? Mga Chinese nationals. Posible matud pa nga dunay sindikato nga nagpaluyo sa maong illegal nga aktibidad. Gani nasayran sa NBI nga dinhi sa Davao del Sur moabot sa 500,000 pesos ang ginabayad aron makakuha og pekeng birth certificate. Meron tayong nakausap, no? Dito sa Davao, meron tayong nakausap na isang witness. Ang sabi niya, dito naman nasa 500,000 naman, no? Mas mahal. So, mas mahal. Siguro mas iba sigurong sitwasyon, mas mayaman siguro to. And baka may kasama ding ibang identification din, hindi natin alam. And baka mas mabilis yung pag-process. Nabalaka ang NBI kay usa ka dakong bahad kini sa seguridad sa nasod. Itong mga tao na to, mga Chinese nationals, hindi natin alam kung sino itong mga to. Mga criminal ba to o mga good people? Ang problema natin dito is pag nakakuha na ng birth certificate, they are considered themselves as Filipino, di ba? And after which, they can acquire a property. Pwede na silang bumili ng mga property dito sa Pilipinas, pwede na silang makakuha ng mga identifications, they can open bank accounts anywhere, no, dito sa Pilipinas. And baka one of these days, hindi natin alam yung mga kapitbahay natin, puro na mga Chinese nationals. Wala na tayong property, lote dito sa pag-aari na ng ibang mga national. Nagpahimangno ang NBI sa publiko, labi na sa mga developer uban pang nagabaligya og properties. Nga dili basta-basta mamaligya dayon. Sutaon sa kung Filipino ba o sakto ba ang mga dokumento. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.